drugstores nationwide. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts, Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGV 729 kHz. Udok na paglilingkod sa Sambayanang Albayano. Alright, maray na aga po sa Satuya Gabos. Karali ko lang sa diri ko lang. Okay. Ang ngunyang aldaw ni Miyerkules, October 29, partner, undas na. Iyo, 1 day, 2 days to go. Sa 31 deng trabaho sa mga gobyerno, sinikan gobyerno. Ginibong holiday Ginibong ang holiday. October 31st, 31. And grabe mo niyan ang mga biyahe urulian hali sa Metro Manila pasisiring sa mga probinsyas. Oh. Ikaw ang partner na hali sa probinsya pasiring sa NCR. Iyo, partner. Kunyaon man duman sa indang tuminalikod na mga padaba sa buhay. Iyo, maraming partner sa biyahe mo, day kasi nakub kaning ras, or kaya ras, ano yan. Kay partner, pero may istorya ako kan biyahe ko. Medyo sunas sa kayang ko partner. May karato lang baya sa Blue yun. Tabako ko na bago ligaspe. Dinaloy ka. Medyo tinaramam ko naman so sabi ko dapat magkarato lang kung baya sa Blue yun. Anyway, maray na aga po sa Gabos ang mapradamong parahiling para antabay rin sa tuyang simula na programang pang-edukasyon sa pangkabuhayan hatod sa tuya kana Bicol University Extension Management Division. Partner. Siyempre pa partner, ang sa tuwing pangumusta sa Gabos na inabot kan sa moyang broadcast sa Bilog na Kabikulan, sa Bilog na Nasyon, asin sa Bilog na Kinaban via online saka on air. Siyempre pa partner, ang sa tuwing mga pag-ariba dyan sa Laogan Bicol University, nakita ko niyan nasa interlude, midterm interlude. Siyempre pa sa panginot kan sa tuwing presidente, si Dr. Baby Boy Benjamin Dinebres III, ang sa tuwing mga vice presidents, mga deans and directors, ang sa tuwing mga faculty and non-teaching personnel. And of course, ang sa tuwing mga estudyante na naka-break ngunyan sa rong simana. No? Kaya ito mga partner nga po ni semestral break. Yan. Ngunyan, Midterm interlude. Interlude. Yan. Nabago na pa sa kalendaryo. Ayo. Kang pagklase. Kaya ito, ang kralasyan, June to October. And then, kuyan. Tama, June to October. Tapos October, mangyari, November to March. Okay, may break Ngunyan, sa October. Ano? Ngunyan, August to December, January to May. Yan ang calendar. Pero sa DepEd yata, nagbalik sa dati. Ano? Iyo, nagbalik partner, ta nahiling na liniwat ko ta. Ang problema ta, habang grabe ang init, nasa daw kang classrooms. So, dahil na ngayang suuran, sulipot kaysa suinit. Kaya binalik partner sa dating kalendaryo. Okay. Siyempre pa partner na sa mga pag-iribang ngunyan, mga katugangan sibot-sibot ngunyan, tama, undas na. Undas. So mga negosyante ngunyan, nagiringuan na mag-responer, magpabakal ki mga burak, anything na mga services na kay puan sa Simana Santa, sa aldawnin mga undas. All Saints Day, tama ka, no? All Saints Day. All Saints Day and All Souls Day. Yo. November 1 is All Saints Day. November 2 is All Souls Day. All Tama. Souls Day, okay. Tama partner, sa time ngayon ng pagkaga, may kinaraman sa negosyo. Tapos siyempre baga may mga negosyong napapanahon, ito bigapon na mga seasonal. Ang tema niya to, mga tugang partner, may kinaraman sa mga tips para sa mga salitang mga negosyante. Wala ni ba, pigapon kaning mga MSMEs o pigapon ng mga micro, small, and medium enterprise na kaipuan tayo ng mga tips na ini. Either kita nagpapadalagan partner ng mga sari-sari store, nagmamanage kita ng mga local enterprise, o nagpupuan pa sana, o maging so nakapuon na kita kan sa tuwing mga negosyante. Ang first
3 to 5 years mga partner, ini ang medyo critical sa pag-upo ni negosyante. Talagang nagakabisado ka. Then, ining mga kasabay ta, siya mataw ni practical strategies, mga insights para sa mga saradit na mga negosyante, paano nila partner ma-maximize baga ining mga limited na resources ta. Capital, equipment, and then tao man siya nin mga epektibong tips para sa paano bang pag-budget, paano tayo maiwasan o ma-minimize tong cost, mga savings sa pagapon ta mga paagi asin iba pang mga smart investment decision. Nasa linya partner as to yung co-faculty diyan sa Bicol University Tabaco Campus. Tabaco Campus, si Professor Cherry Lantican kan Entrepreneurship Department, faculty member siya. Ma'am Cherry, good morning po. Maray na aga. Piga-adjust pa. Nag-adjust pa. Sige. So, magayon partner ini, urulay-uray na naman tungkol sa saradit na pagninegosyo. Taaram tabaga partner, sabi mo ba, dahil ko nalilingawan, 99%? 99.6 partner kan 0.6%. mga, halos 4% na lang ay itong pigapon ta mga large enterprise. Enterprise, Ini mga large oo. enterprise partner, ini ang mga Dracula ng kumpanya, Robinson, SM, Jollibee. Pero ang kadaklan sa tuya, inipigapon ta mga MSMEs. MSMEs, oo. Micro, small, and medium enterprise. Yun ang nagbubuhay, yun ang backbone, ekonomiya hanggang dyan sa barangay level. Yes, tama partner. Ini mga sari-sari store. Sa definition nila, ini ang nagpro-profile kan sa tuyang ekonomiya. Tama. Nagsisikad kan sa tuyang ekonomiya. Iyo, kaya ini baga ang pigtatawan ng ayuda, Yes, tama ka, asistensya partner. na gobyerno. Saro dyan ang DTI, Yan, diba? Asin iba pang mga government agencies Yan, na kuyan. Gabos halimbawa partner baga may mga datang bighagad, may mga kalamidad na nangyari, may bagyo. Sinda sakub man. Gabos kita sakub man. Kumbaga paano sinda tapighanap kan mga katugangan ta pag naging biktima kan kalamidad sa paggakan. So paggakan nag-supply kan so mga saradit yung mga drakulang negosyante. Iyo, partner. Ang Tama. problema kung paano man sila bumangon na sinakub man sinda. Iyon. Dahil sinda ang yaon dyan, sinda ang nakataltag dyan sa mga komunidad, talagang magkaninigo sana na, yaw na da. Okay. Nalaog na Yaw si na. Madam. Okay. Yan na si Madam. Nasa linya na si Professor Cherry Lantican, faculty member partner ni kang Entrep Department sa BU Tabaco. Ma'am, good morning. Maray na aga. Good morning po. Good Sir, morning. nadadangog po. Iya, ma'am, nadadang buda na hiling mina ika dito sa television. Okay po. Okay. Sabi ko nga partner, ma'am, sa introduction mi kasubago, ang tema tangunyan may kinaraman sa simpleng financial management kan mga saradit negosyante. Pag sinabi tabay mga saradit, sa yung mga definition mga sa Entrep Department, inian mi nakumpuesto kan mga micro, small, and medium Small. enterprise. Medium. Ipo ba? No? Apo. Pag sinabi ma'am na financial management, pinagsabay so sa finansya, kwarta ba gano'n pag-manage? Garo pag sinabing management, ini ang planning, organizing, controlling, directing, and so on and so forth. Paano tamam ini ma-define or ma-explicar ining pagilapod sa financial management para sa mga saradit ng mga negosyante? So, bali po sa larangan po pag paano kang pagninegosyo, so magkakaiba po ang turing ta sa kung paano ta po i-handle ang sa tuyang pong finances. So, sa planning, tigo-consider ta po more on sa preparation. So, dyan na po malaog ang sa tuyang pong forecasting, budgeting, sa pag-abot naman po sa controlling. So, paano ta na po ngunyan i-handle so sa tuyang pong naalokar na financial or sa kwarta, paano na ta po siya papalakawon. So mga arag po kaya na way kung paano ta po actually i-consolidate ang tigaapod ta pong financial management. Okay. Pag sinabi ma'am na financial, kasabay yan sa mga kwarta, di ba, nga kasinbang partner, cash on hand, etc. Kasabay yan sa mga resources na magamit sa capitalization, let's say, Pero daga. Tama ba na yan ang minakumpuner kan financial aspect kang sarong negosyo? Sa financial management po kasi, so ang major aspect po talaga na tigururunan ay ang kwarta. Pero ang kwarta po, baga, daiman po talaga siya mapapakaray kung paano siya padalaganon. Kung day po kita, may iba pa pong kigo-consider na parte as resources na magiging aspeto din po siya. Halimbawa po, so tao na ma-handle.
So part po din po talaga siya. So kaya maski sabihin tang financial concern, pero naglalaog man po igyan girare so iba pa tapong mga resources. So ang ibig sabihin part tama mamano alba migwa kang sanggatos mil ngayang kwarta sa financial yan ang saro sa mga resources mano. Kung paano mo siya papadalagan, kung paano mo siya invest, paano mo siya ibabakal ki mga equipment, etc. Yan maabot malaog na so management kaya arog kaya. Yes po. Saka po diyan malawag ang management aspect. So kasabay na po dyan sa bigapon na partner na pag may sanggatos mil ka o sa financial, paano, duman mo na siya divided by, pero ang capitalization ko ngaya, pero ngaya ang gagamitin ko as working capital, pero ngaya ibabakal ko ngaya tabi ki mga equipment, sa negosyo nga kay puan mo ki mga equipment, kay puan ko ki materials, and so rental, sa kasakal. Tama po ba, mga araw kayo ng garo mangyayari? Yes po. So, ini ma'am, mina-apply ba either sa Dracula, sa Radit, sa Medium ta, kasi bang figuron mi partner, daging sa baga sa Pilipinas, ang pamuso sa tuya, so MSME, so Micro, Small and Medium Enterprise. Ini po ma-applikar sa Radit or maski sa mga micro enterprise, ma-applicable ni Gabos ma'am na financial management? Actually, sa gabos po na nature po ng negosyo, applicable po ang financial management. So kaya lang, syempre, medyo nakafocus po pag sa mga saradit na mga negosyo kasi syempre diit or sa dahil diit pa lang po ang tao na concern, so kaya ang area ta po na ko consider ay sa sadit na part lang po muna kang management aspect. So pero all throughout po siya sa different kinds of businesses ang financial management. Taday masiguro para rin madalaga na negosyo kung daining matanos o maray na pagmanher kang finances, no? Opo. Sabi nga ni Ma'am ko sa bago, gabos na aspeto, may kaipuanin cost. Tama ba, Ma'am? No? Yes po. Iapot ko, So, kamugot kamo ni Madam, pareho ang lingwahe nindo. ako Madam, mahapot po. Sa financial management, ano po ang mga important considerations po yan para masigurado na daining masyadong risk sa pagninegosyo? So siguro po sa part kang dapat ang forecasting ka medyo magayon ang naiiling tang pwedeng mangyari in the future para po yan duman po kasi nakasalalay ang preparation ta kung mga paanohon ta po siya. So let us say po sa budgeting so dakulaon po siyang aspect kung paano ta po mapapakaray ang padalagan po kang negosyo. So bali po may mga i-share po ako actually na mga para po sa satuyan pong mga small businesses. So may mga tigaapod po paano kita na mga hidden strategies actually na dai po usually na tig-share kumbaga po sa public. So kumbaga sa mga negosyante po na may mga aram po kaining bagay na ini, so parang tigkikip lang po ninda para sa inda. Syempre, that is considered as their competitive advantage. Ayun. Okay po. Sige ma'am, i-share mo na para ba na hidden. Yes po. Kaya po hidden. So ganyan, pwede ko po daw na ma-share ini pong mga credit na sikreto na pwede rin po sigurong maging ma-adapt sa tuyang pong mga viewers na maging parte din po kung paano po ninda i-handle actually sa intang pong negosyo. So, regarding po baga sa financial management, ang pigtatakal ta, so sabi ko po baga, sarap po sa major aspect kung paano po magiging mapapakare actually ang financial management is through forecasting and budgeting. So, ngunyan po, may paagi po kita na paano ta po actually i-strategize at tigaapod ta pong budgeting. So, may tigaapod po akong ghost budget. Ghost budget. Ghost budget. Ma'am. Opo. Ma'am, pakiano po ma'am, may nagtataram po sa likod mo ma'am, naglalaog po sa ano? May conversations na naglalaog po ma'am. Pakipa Oo. Wada imam po ako sa wala dyan, sa kisa sa daw yan. Sige dahil nalugo ba ta ghost piguro ta. Sige. Guys ma'am, diretso ma'am, ghost. Okay. So sige po sir. Usually po kasi sir, pag nagba-budgeting po kita, 'di ba? Tigdi-divulge ta po. Parang tiga-announce ta po siya. So magkura ang
ang kaya ko na i-provide para sa halimbawa, sarong machine or sarong machinery. So parang tigtatawan ta po kay idea, so ibang parte na or associated po sa negosyo ta na kung manggura na po talaga ang aalokarta. So siguro po mas saro pong strategy na ito po sa tiga-apod ko. So may dalawang klase po talaga akong consider na budget. Ito po so sabi kong public budget na usually ito po sa share ta sa mga let us say sa mga empleyado, sa tuya pong mga partners or sa tuya pong mga suppliers. So ini pong piga-apod ko po na ghost budget. So parang daitap po pag-share na kung manggura na po talaga sa total. I-share ta po kung manggura na po talaga sa target ta or sa tigba-budget ta, pero not to the extent na so kung manggura na po talaga allocate ta as maximize. So parang yung real number kang budget ta, so let us say, may budget akong 100,000 to acquire a machinery or a machine. So dai ko po sasabihin na, kasi pag may mga supplier po baga na, aram na, kumagura na po ang budget actually. So, ang quotation po ninda, yaw naman po duman, ihahara ni ninda sa 100,000. Pero pag sinabi ang budget ko lang 50,000, pero actually, 100,000 ang budget ko. So, ang quotation po ninda, nearby na lang duman sa 50,000. So, ibig sabihin, while di tama ko ang sarong machine, so hanggang duman lang sa kung, kasi ang mga suppliers, di ba, pag yun kadalasan ng hapon, pero ang budget oo. Yeah, di ba? Okay. So, yun po, tiga-apod ko po na actually na ghost budget. So, Ghost magiging budget. advantage ta po duman na magkakaiwa po kita kin savings actually pagdating po duman sa actual acquisition ta na kang saro pong machinery. Pero parte ni ma'am kang pigapod mo sa bago na cost control nga di magdakula Yes, sa cost kang sa particular partner na Yan, gusto sa opo. sa negosyo. Kay So, pan yes. may ghost ka partner. May ghost ka. Mga hidden tama yung partner na pigsabi ni ma'am ta. Kung biniklad mo na agad na ang kaipuan mong kantidad kang machine nga is 50,000, kung ang actual kay mga 40, iraranin ninda yan. Mga siya, 45,000 tanganing nako lagi Ma-maximize nila, maximize man agad. oo. Sa parte kay mga supplier. Yes po. Kasi aram po ninda na ini ang kaya niyang ipaluwas na kwarta na pambakal kisarong machine. So ang ma-quote po sinda near duman sa kung Yes. magura na po talaga sa budget ta. Tama. Sa, Okay. ako mga partner, So- nakadunggo ako ng istorya, ma'am. I-segue ko lang din. Ito, igwa lang nagdurumanda sa China, partner. Tapos naghapot. Gura ano nga ining klaseng ining cellphone. Sabi da kang pangatindira. Pirang ang kwarta mo? Nag-adjust. Pira da ang kwarta. Kasi yun, kung pira ang kwarta mo, tutugbaan din May mga argument talaga para taransyahan. Pero si madam, ang pigsabi niya, sa negosyo, tanggalin sabi ba ganito, cost control. Ayo, cost control. talagang ma-allocate ka partner ta parte an sabi nga ni ma'am parte an talaga kang alabas sabi niya kasi bagong 100,000 kumbaga may naka-allocate yan para sa equipment pa na mga gamit. No? Kaya lang, yun na nga nito, kung makatipid ka, kung ang kantidad niya 50,000, nakuha mo sa 40,000 o lower pa, mas, tubig sabi ni ma'am ko sa bagay, may nakakatipid kita mama, no? Opo, may automatic po, may savings kita. May savings kita. Na magamit mo pa sa ibang kagastusan. Yes, opo. Paggastusan. Say po, ma'am. So may another secret po ako giraray na isi-share. Na hindi po tigapod po na profit first banking system. Profit, ano po ito, ma'am? Profit first Profit first. banking. Profit first banking system. Banking system. Apo. So ini naman po sa larangan na paano ta naman po isi-segregate sa tuya po kwarta. Okay. So, saro po siguro sa nagiging problema actually sa financial management na pag ang kwarta po baga kaputa bilog. So, dahil po kita actually nagkakaigwa control na kung pasain ta po siya papadumanon. So, para po magkaigwa kita proper control po sa kwarta, so it is much better po na mag-provide po kita different accounts sa bangko na kung Okay. sain bubugtakan ta po king iba-ibang tiglalaanan ta po kang kwarta. So parang i-consider ta po na halimbawa magkigwa po kita at least lima po na Account. account. So ang first account ta po
dumanta po ilalaog gabos na kinita. Gabos po na kinita kang negosyo. From there po, ita-transfer ta na po siya sa different accounts na pwede po tapang ma-provide na pwedeng dumanta po another or second account ta po, dumana po so tiga-apod ta po profit account. Profit account, okay. Profit account. So, profit account. So, ibig sabihin, ini po, so, intended na, pira ang gusto mo talaga mapasai mo out duman po sa income ng negosyo. Sunod Okay. po, another account po na pwede ta pong i-open, yung tiga-apod ta pong owner's pay account. Owners Owner's pay account. Owners pay account. Owner's pay account. So kasi Okay. kadalasan ng mga negosyante po baga, palibas sa syempre pag sa mga small businesses po baga na ang ay Mhm. okay, nawala po ako. Sige ma'am, go ahead na ma'am. Okay ba? Yaong ka, okay. Usually po paano ang kaisipan po kang mga negosyante dahil kita po ang may kagsadiri kang negosyo. So parang separate na po so thinking na dahil akong kagsadiri daw akong nagtatrabaho okay lang na di ko sweldohan ang sadiri ko. Mhm. So we're in fact parte po baga kita kang kumbaga empleyado rin po kita kung totoo so dapat may parte din po na i-consider ta as sweldo ta. Mhm. Mhm. So, ilipat ta po. So, pira po. So, kumbaga, minimum na pwede ta pong i-consider na sweldo para po sa tuya. So, oh my gosh. Ipaduman ka po sa Ano yun? Ano may naglalaog? May Ano yun? naglalaog po talaga, sir. Oh, sabi ko nga may naglalaog kanina. Oo. Okay na. Sige na, sige, go. Jerome. Okay. Sige na ma'am, go ahead na ma'am. Medyo Okay. lang So- kay ma'am, medyo undas kaya mo niyan kaya Okay. Okay po, sir. So, ay igwa na po kita, sir, kita long account na pwede ta pong paglaanan. So, sunod ta pong pwedeng i-consider, ang fourth account ta po is yung tax. So, Tax. ma-separate, another separation po kan sa tuyang pong income na intended for payment po kan sa tuyang tax. So, kada every earnings na igwa po kita, Mhm. permita na po siyang paglaanan kasi usually ang mga businesses nagkakaproblema po baga pag during time na magbabayadan na kan tax. Kaya sabi yun ninda, takulaon tigbabayadan na tax kasi one time big time na pigpapaluwal ninda ang kwarta. Mhm. Tama. So kaya mas maigi po na every earnings na halimbawa monthly nagaano po kita nag-generate po kita ki income. So laanan ta na po siya. na Tama, para po sa partner. tax. Oo. Then, sa fifth account na po, dumanta na po ilaog. So, aapod na pong pang-allocate na po sa operating expenses. Mhm. So, duman sa operating expenses na halimbawa, so, laan ta po na operating expenses ta is, let us say, mga 50%. So, the 50% will go to, doon man po sa apat na account ta, matatada. Okay. So, ibig sabihin, so, ilinaog ta po sa account ta po for the operating expenses. Ito na lang po ang pagkakanigoon ta, napaano ta na po siya, gagastuson, duman po sa operation po this time, kan sa tuyang pong negosyo. Mhm. So, in short, duman pa lang po, aram ta na kung pera lang po ang sa tuyang pong magiging spending para po sa operation po kang Mhm. business ta. So, Tama po, magiging ma'am. limited lang po siya. Tama po ma'am na after ngaya di ang halimbawa ngayon sa sarong negosyo, okay lang partner. Sige na, sige ba? Sa total sales Apo. ngayon nagkaigwa ka din total sales na sa sarong bulan ngayon may 100,000 assuming total sales. Then so kapos na gastos mo binawas mo itong operating expenses ta sabihin to ng 60,000 to 60% kaya 50,000. Then magkaigwa ka din gross income di ba ma'am ano? So, from the gross income, sabi ko sa bago, mabawas ki tax dyan. So, net Apo. income, ito ba ang sabi mo kasabago sa last part na isasaray mo na para pasiguro as talagang income mo na, malinaw na, Apo. na net income? Apo, sir. Okay. So, ibig mo sabihin, sir, so yung
di ba pag nagpe-prepare po ba kita usually kang financial statement. Mhm. So pag ano na po ba yan? Medyo pag quarterly Mhm. or semi-annually. So kasi monthly, pwede rin po kitang mag-prepare kay financial statement pero baga medyo ano din po. Mhm. Pero, Matrabaho ko ba? Kaya nagkaanuhan kang iba no, mapagalon magpara-prepare kang financial Ayo. statement. Actually, partner ma'am, iyang big istorya mong iyan. Narunduman ko itong one time nag-observe ako sa sarong tindahan ng Chinese. Alam niyo ni partner? Iyo, partner. Na pag may nagbabakal, iba-iba ang pighuhulugan niya kang kwarta ma'am. Garo baga separate. Sabi ko, ano, bako sa saro ang bugtakan. Yun na ganito ang bigsasabi mo. Nagaro style man ninda, bako pa so masyadong sophisticated yung Ayo, panahon. ayo. Ngayon, talagang pigde-deposit sa mga specific accounts, ma'am. Tanganing, Oo. kasi mga partner, ang negosyo, pag day ka talaga, ako nagnaro negosyo man kaya ako, minsan, pag una mo, dako lang income mo. Totoo yan, partner. Pero pag kininta mo, binawas mo ini, binawas mo ito, kung minsan, lugi ka pa pala. Kung babalikan ko sa sabi ni ma'am na so last strategy, so ika-apat na strategy baga. So ay ikadua siguro ito so sa banking system ang pangtula ano. Maganitong partner man ang ganta, may kanya-kanyang account ka ini nga ano nagiso account mo para sa sarong negosyo mo. Ini nang sarong negosyo naman para may identification ka Oo. o distinction kung sa Alam mo, ini nga sa account niya sa mga bayadan, ma'am, ano, halimbawa, sa bayadan sa kuryente, sa tubig, duman mo na i-deposit. Pwede din po. Duman mo man i-release, duman ka man magkukuha partner sa pagi, halimbawa, ng cheque. Tapos, para ma-determine mo na agad kung ano ang in out kang tama. ano, Magayon, kang magayon, kang oo. negosyo. Very systematic man ang ganyan ng mga sekreto. Kung minsan baga, mamuna mo, mabintahonon o mahunong ka. Apo. Gastos ka digidi, gastos ka duman. Katapos-tapos ya, kung kinampiot mo, natagaro deficit pa ako. So, you guide yan na, dahil masyado na manage financially, ano magayon. Minsan kasi partner, may mga, tama ba ma'am, sa mga saralit na negosyo, napapagsabay nila partner, napapagsabay nila so personal, and then so sa business na gastos. Kuhaan na nga dyan. Kuhaan na nga dyan Totoo sa yan kaha. sa mga tindahan. Ano ba ma'am? Kuhaan na nga dyan sa kaha. Kaya nagkakarolingawa na kung ba't natin hindi ko nagka-income, nag-log niya akong 10,000 na worth of groceries. At the end of the month, after 3 months, 2 months, natin hindi na ako. Iya ba Kasi yan? minsan nakakasabay. Tama ba ma'am? Minsan nasabay so personal. Ito sabi ni partner. Yes po. Paano nga pambakal dyan kibagas? Paano nga kibalon mo dyan? Dito na account, mananggan. Tama ba? so, Marang ka kaya, ng garo, kuminsan po kasi sir, narineglect po ninda sa tiga-apunta po baga na identity concept na Yan, okay. pang personal na dapat separated din po. Yan, oo. Ang Kung sa dahil man, negosyo. may records lamang kuta na ma'am na personal nga advances nga yan, mga rugan, ano? Siguro, partner, ipapadagos ta ang ano ta, ang oras, mga tugang, alas 11:30 na nin pagkaaga. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Diretso kita, diretso. Okay, sa linya Giraray partner ang student visit ng napagkaaga si Ma'am Lantikan, Ma'am Cherry. Sige, Yeah, talatong tata, ipigbubuil ta si Pero welcome dito partner. Bagay yun partner ang paliwanag. Tama man ang gadbagayan na di. Kasi usually, lalo na kung di ka man masyadong eskwalado min na negosyo. Siguro basta mabenta, okay na. Okay lang. Oh. Pero ito pala, may mga nakakalusot na padit. Opo partner, kasi usually sa mga pag-aadalta, sa mga tabaga sa mga salita negosyante, minsan nangangalasinda na pag primerong bulan naglagusindang mga produkto, grocery items niya, marambungon. Pero after 1 month, 2 months, natin nag-date, kang hinapot may records ka mo. Wala sinda. Sabihin, so init na out. Tama. Gano'n man yung partner sa pag magnegosyo ka ngayon pagkaon nga kantin. Ang ano mo, nakulang para kaon, mabintahon. Pero pag ano mo na,
Basaod na ako kulang. Para na. Itong balambar niya medyo sa pakatakad. Oh, may dakul sarap pa ang yan, ano, ang sarap pa yan. servings. So, dakulaon ng medyo so volume, I mean, so content na hindi natatansya. Bisa mga dapat for accuracy, uso na yan sa mga pigkilop-kilop. Pero dahil mo nan applicable sa ibang mga negosyo. Dahil minsan, sa gabat na sana sa Gabat na sana, partner, kaya mga tansya na motibayo sana. Okay na? Okay, yan na si madam. O sige madam, diretso kita kang sa tuyang itong mga inputs mo po. Mga magayon nun ma'am, itong pagtatara mo. Kaya Iyo. dapat talaga isabuhay ini ka mga saradit na negosyante. Tanganing mas, sabi ko nga ni madam, ang term ko, mas eskwalado ang pagninegosyo. So, Tama, last part sir. mo na nabanggit ka sa bago. So, sa operating expenses sa account na garo sa mga strategy or mga hidden na strategy. Yes po, sir. Kasi duman po talaga actually, makukontrol ta po ang gastos. Kasi kumbaga, pera lang po, so tig-alat ta na inilang ipapanggagastos ko. So kumbaga, we will give at the means kung magkano lang po talaga ang igwa kitang kwarta. Kumbaga, ma-maximize naman so profit, Yes po. ma-minimize ta so expenses, ma-control ta. Garo ganang konsepto kan, ma'am, no? Yes po. So, sige po, sir. So, another po na Sige po. strategy na pwede din po nindang ma-adopt, ito po sa tiga-upod ko po na reverse costing strategy. Reverse. Costing. Reverse costing. Reverse costing. Usually po kasi po baga pag nagsiset up po kita kung halimbawa manggura tayo papabakal ang sa tuyang item. Ang tigigibot ta po ang computation ta po baga tig-determine ta po manggura so gastos ta. Oo. Tapos saka ta po ipapatong. So manggura ang gusto tang maging markup. So mark up. Tapos saka po kita nakaka-establish kang selling price. Yung SP. So, opo. So, digdi po sa reverse costing strategy, ang pinakamagayon po, paano digdi is, so, nakukuata po, so, gustong mangyari ka sa itong mga customers. So, since sinda po, baga clientele ta, ang pwede ta pong gibuhon, digdi po sa, aramon ta po. So, kaya digdi po malaog actually, yung tiga-apod ta po na marketing research, na aramon ta po muna, manggura ang willing ibayad kang sarong customer para sa item na tigtitinda ta Yung or kapasidad ititinda. niya partner na Yes po. itinda Duman po bayad, kita no? mabase. So, ibig sabihin, kung willing halimbawa, gusto ta pong magtinda kikanin, willing client ta or customer ta magbayad sa sarong kakanin na 10 pesos. So, duman po kita mabase this time. So, 10 pesos, ibig sabihin, ito po ang magiging selling price. Selling Kan sa tuya po price. this time na kang item ta or kang merchandise ta. So, Tapos, ibawas ta po duman, pero po tigta-target ta na profit. Halimbawa, 10 pesos, willing bayadan, selling price kang sarong item ta, target ta po na at least magkaigwa kita kay dilihensya na 3 pesos. So, ibig sabihin, dapat gumastos po kita this time kay 7 pesos. 7 pesos. So, 7 pesos na ito, pagkaniguon ta po, para po, paano kita makagibo kay item or kay merchandise na ititinda ta, na kaya tang ibenta sa 10 pesos. 10 pesos. Ini partner garo kaiba ni duman so ining strategy ni ma'am so reverse kumbaga mag-adjust ka duman sa kapasidad lang kang sarong tao ta. Kung di ako nasala ma'am, ang pinakang common bagang strategy sa pricing primero so production based Yes, kumbaga kumpara na gastos mo sa materials, madagdag ka kay markup let's say nga partner nga sa 7 pesos sa cupcake nga nagastos mo nga sa raw materials so arena 7 pesos ma-mark up ka ngayang 3 pesos. So cost duman iyo itong pigapod ng production cost. Tapos sarap pa mambagang klase ta is the market based kung ang prevailing partner na presyo is 9 pesos, maski 10 pesos ginastos mo, mababa ka. Ibababa mo siya. Yung market, yung prevailing price. Pero bago itong ni ma'am, ganun strategy na Reverse. ma-adjust ka o reverse, ma-adjust siya sa kumpira ang kapasidad kang Yan, kang sarong tama. kang sarong So, customer. kaya po, kumbaga, so Kung customer kaya po, lang. baga, so kayanan po lang ninda na kung magurano po ang gusto or kaya po nindang ibayad sa item na po ito. Kaya gano'n nakakaano kita nakaka-capture taga busta. Gano'n ma'am, pares yan ma'am kanwa. Dito kanya kayaan sarong
ang sarong kwa mga partner, sarong kilo nga tabing lana. Kunyan, kung ang kwartata, 50 centavos o sana 5 pesos, di magtingi-tingi kita. Ganoon ka may strategy, Apo. mas mababa ka sa naka- kapasidad kang Apo. sarong tao na magkaigo ng kwarta. Kaya may mga sachet, may mga tingi-tingi. Kaya araw ka yan nangyari, makaptured ta sa market na ni. Ganoon ka mamang ganoon ka parehas ka yan, ma'am. Yes po. Kasi pag aramta po na, halimbawa, 7 pesos lang ang dapat kang igastos sa pag-produce kang sarong item, makika-strategize po kita, paano po kita malimit actually, paano po kita magkakaigwa mga paagi, paano na mamaminimize, ay mamamaximize na lang po so gastos ta at 7 pesos lang. So, halimbawa po baga, Kaya-adjust mo. usual, po, na gabos pong strategy, pwede ta na pong gibuhon. Kung nagluluto ko po kikakanin, pwede po kitang, na magamit po ba ngayon kita kinyog. Di, pwede gayud kitang, may kataning kita, be friendly sa kataning. Pwede kitang maghagad kinyog. Kaya mga partner ko minsan naglangkaw ngayon so Yes. presyo kan mga brakalon, so cost of raw materials, etc. Para dahil ka maglangkaw, bawas-bawasan mo lang. Tama ba? Yeah. Maroon kan, bawas-bawasan mo lang so content para lang maka-adjust ka naman sa presyo. Pero may maaroon kan na sistema mo. Actually po, Kami ma'am, ganyan. pwede din po kang data i-sacrifice actually sa quality. Makaka-strategize po kita na paano ta po lang talaga hahanapan ki paagi na so gastos ta na malesen. Apo. Sa So, ma-recover ta so cost of production tabag po. Pero Iba sa yun po, syempre ang importante, ma-cover ta po actually. So, yung mga production arbakan partner. cost ta. So, pandesal nga yao, dahil mo pwedeng increase naglangkaw so arena, buwas-buwas Salitan muna sa pandesal. pandesal. Pero maganda itong strategy mo ng gata, kung masikulang ang kwarta, captured mo gila siya. Alam mo partner, ang overall nahiling ko digdi, ma'am, ang pag nag-ano ko talaga ni negosyo, talagang ang sa imong kabatiran sa negosyo ngayon, dapat medyo wider. Igwa ka nin, bakula ka lang pigihiling mo lang sa pinaka-produkto, kundi pwede ka magsibog na sa ininihali, kung mawara ining supply, sa ina kumako Yan. Pang-arog po ka yan. May alternative yun. Istorya ko, Pwede mo maghanap kitang alternative. yan. Istorya ko partner briefly, kaya ito, naka-engage ako sa business, sa printing. Sa printing, igod yan yung style na pick-upod na spoilage. Alam ba? So, alam mo nga, sayang. alam mo nga, nag-ano nga ako, kinumpit ko nga ang papel nga 100 pieces. Ang 15% kay ang partner, biko consider na yan na sayang. Spoilage na Spoilage. Ito ba pag nagja-jam? Kaya madagdag ka na po dyan, ma'am. Halimbawa, ang papel na computation mo sa papel para sa 100 pieces, gigibon mo na yan na 115 pieces. Ma-adjust ka na. Piga po na spoilage. Tapag dahil, pirmi kang lugi. Dahil yung pwedeng sabihan sa dagdagan ko inita, grabe so nasaming papel, etc. So, kanya-kanya talagang estilo, lalo na pag sa mga pagtinda baga, minsan baga ang badoya, ang sinapot, mahiling mo, pag medyo barato ang bastante ang batag, ngaya tulong pidaso. Pag medyo maliya-liya, duwa na lang. Duwa na lang ang pidaso. Magkataning na lang. So, siguro, araw kayo nagdadalagan ng konsepto ni Madam. Pero ang kagayunan talaga dyan is idea, partner. So, ang aram ko kayong i-correct nindo akong duwa kung tama, kung sala ako na ang pick up din ni ma'am na purchasing power kang customer. So, kakayahan niya magbakal. Iyan baga ma'am, kaya baga partner, ang mga darakula partner na mga negosyo, ining mga yaon, dyan na kita mangaran, baka masingil kita. Iyan daga partner, bago na yung partner minabugtak ng sarong kansain ng tindahan o negosyo sa sarong lugar, pig susorbingo na nila partner ang kakayahan. Kan mga tao dyan na bakalun ang sa inyong mga produkto. Ito sa bigbanggit ka sa bago ni ma'am na market research. Tama po ba ma'am? Mga market research, Opo. So, ano nga, hilingan ka po muna kung ano ang sa po baga. Kadalasan po baga, pwedeng iba-iba ang kakayanan. Paano ang mga buyers ta. Kaya kung medyo nasa sentro kita, mas afford ninda ang medyo halangkaw na presyo. Tama. Pag nasa liblib ngayon sa ng lugar, ang Santuyang Market, di mababa po kita. So, kakayanan po ninda. Pero the same product pa din naman po, pigururo na ta actually.
So maliban naman ma'am sa idagos ko partner, Sige. maliban naman ma'am sa reverse costing strategy, igwa ka pa po ma'am na ibang strategy? Yes po. Continue ta ba? Na-excite kami ni partner set kani Sige po Any ma'am. po, so inin po naman po na pwede rin po nindang ma-adapt. So tiga-apod ko po na quiet investment. Quiet investment. Quiet Silensyo sa investment. Silensyo. May ghost si Oo, madam, may- may reverse, may quiet. Sige, ma'am. So ini naman po kasi usually ang mga businesses na po baga medyo pag may igwa po sindang mga extra resources. So ang usually pigi-investan po baga nila kang kwartang iyan so mga visible, mga nagkakahiriling. Visible. Halimbawa, mga maparenovate, mapadakula ngaya kang office, or mapadakula ngaya kang tindahan. Na iyan po baga, considering na bako man po talaga siya mataapod ta po na pang sustainability investment. Kasi once po baga nag-spend kita na maparenovate, gadan na kwarta Dead actually. investment na ni mama no? Opo. So kasi iyan ang nagkakahiling po paano ni Dan sabi, ma-invest nga kita, padakulaon ta ngaya ang tindahan sa mga arag po pagkakayan. Pero po sa quiet investment, actually, pwede po kitang mag-invest na sa mga bagay na dai po naiiling kang kadaklan. So, Intangible. saro po yes, so pwede rin pong saro po duman na tiga-apod ta pong knowledge investment. Knowledge, okay. Ayan. So kasi ang sa larangan po baga kang negosyo, ano na din po baga kita, nasa 21st century ni din po baga kita. So ibig sabihin, pag mga vintage negosyante po kita, dapat mag-update po baga din kita. So ang pag-update po kang kaaraman, so kay puwanta din po actually na gumastos. Invest, iyan po- ma-invest ka talaga no? Yes, ma-invest po baga kita. So, pero bako man yung typical na ang investment pa. Kasi bako na din po talaga applicable sa ma-attend lang ki seminar. Actually, ang seminar, okay din naman po. Pero so, more on skill building na tiga-apod ta po. Kung magastos man din lang po kita. Parang capacity So, building, oo, Kakapacitate mo, oo. Tama ba ma'am na ehemplo kayo ni aram mo na yung digitization, ining AI. Yeah. Tama ba mo no? Yeah, Para yes po. Pwede din po akagapay ka nga, sa kaya. trend nga no? So, dapat aram po ta kung paano kita po actually masabay. Masabay sa trend. Kung di mawawalat ka, partner. Ayun nga ni, Mawawalat ka. Yes. use kang social media, paano tanong maximize sa marketing. Tama ba Yun mga po. ka na no? Yes po. Yes po, sir. Kaya baga minsan, Kaya- ikaw baga mga hardware na nagtitinda ng pagkaon. Sige, go ahead po, go ahead. So, another po, pwede din po kitang mag-invest sa system. Sa System. system. Opo. System, okay. Opo. So, then, ma-mention nyo na rin po sa computerization. Ay. So, pwede na rin po kita actually mag-invest sa system na mas magiging mapapadali po ang mga bagay-bagay sa operation. So, halimbawa po regarding po ngayon sa accounting inventory. So, may mga system na po na available na pwede ta pong ma-acquire. Pero syempre, medyo duruda ko lang. Magastos talaga no? Yes. Bale mga sa So, applications ngayon sa accounting system, magagastos yes pa po. lang. So, at first po, kung kadalasan po na naiiling ninda na ang bubutasan na kwarta sa primero ruhan, ngeda kula. Pero dai po ninda actually naiiling ang sustainability or long-term Yes. benefit dahil po sa paggamit po kang system. Tama. So, yung very common ta po na so pigapod ta po na POS, automation, POS. yung point of sale. Pero point yung of mga sale, okay. Opo. Ang mga nagagamit na din po kayan, so mga medyo dradar ko lang businesses na din po. Or actually, pwede din po maski yung mga groceries. Mas magiging advantageous din po ini sa INDA kasi mas madali po ang monitoring ng inventory. Ano nga po ma'am so konsepto kan point of sale or POS? Yung ano ta po siya sir sa machine, usually po ang tigagamit na nagaano na po sinda. Yan na yan po sir sa cashier. Na pag di ba pag may mabakal nga parang po sir sa LCC.
Paano ko lang po, sample ko lang po, actually. Na pag di ba, pag mabakal po kita, itigpaagi po ninda. O di automatic po siya, sir. Nagaano na po siya sa ano ninda. Ngayon, sa inventory, bawas na siya sa inventory. Okay. May mga simplified Kumbaga, POS po. Dahil ka na Sa inda po ma-physical. paano, mga widen ano na po ang system na ito. May sa Dayot lang pong system na POS din na pwede din po sa mga small businesses. Businesses. Oo. Oo. Opo. Pwede rin po sindang mag-invest po sa QuickBooks. So, ang QuickBooks naman po, sa accounting system naman po iyan. So, automatic po ang generation kang financial statement. Iyo. Actually, ko rin mga arog ka ng mga applications partner na dahil ka na Yes. mag-ibukan mga financial statement pagpundon sa recording. I-relog mo lang ngaya sales ngaya, Opo. accounts receivables, Yan. kung ano mga expenses, sila nag-segregate Bako na siyang manual. Bako na siyang manual Oo, na. Unlike sa automated manual, na, automated. Unlike sa Oo, manual oo. partner, magamit ka pang ledger, i-record Yan, siya, opo. sarod mo siya. Gano'n pa rin na suka ito, abacus, bago, Mga arugay. bago nag-calculator. Yan, oo. May naman, org ka lang, automatic na may ano siya, may system na siya. Tatawag ka lang, tama ba? Minsan tawag ka ng financial statement, arog kang Opo. income So, statement, automatic na trial po balance. na nagre-reflect na po. Yan, Gabos po na financial statement. Yan, saka mahiling mo na kasi siya may utang, siya ang bayad na, etc. Yan. Opo. Updated po lahat Updated siya na naman. siya. So, kumbaga, magastos lang po talaga. Syempre, tama, avail po kayo to. Tapos, mapatraining po kang Yes. personnel na ma-handle po kang system. So, So, partner, parte ang kapigapod na ease of doing business. Yeah, no? partner, kasama Yes. yan para mas mapadali ang bako lang su sistema kundi su serbisyo. Oo. Ano ba daw partner ang kasunod ni wala mo na sikreto? Oh, nagusto ta pero nakaka-excite talaga. Ano ba Makaigwapang ano may mga nakon ganun yung mga sikreto na yung mga hidden ano yan tips Oo. partner. Secret no more. Secret no more. Na-share ta na. Oh. siguro po, sir, so mga succeeding secret, siguro sa next episode. Nabitin Oo. Pero ma'am talaga, totoo po ang pagtatara mo na kaipuhan talaga dai ka lang maging komportable or yaong ka dyan sa imong niche baga partner, sa imong comfort Yes, zone. opo. Kaya po talaga, nagpe-pace ka with the development, Yes, with the partner. changing Yes, times. Kaya, kasi baga madam, igwanin mga negosyo na dai na ngunya nag-exist. Na, Day nakasabay partner Yeah. sa dahil nakasabay sa maski nga di ba nga di sa to sa Bicol region nakulong ka digding hanapon na negosyo Nagkaura na. sa araw kay ning restaurant Iyan partner So, din nakasabay sa so trend. restaurant baga parte ng inot na parte pangaran quick Oo. dahil nasukas ulay na daw ito go dahil sa araw kay ning klase ning ning bus line daray na Ora na. Oh. So- di nakasabay partner sa primero sa teknolohiya. So pabor ba agong taste kang customer? Mga Yeah. ka naman so para ba agong preference kang customer? Ano na po, paano sinda na, dumalak po sinda talaga sa Yo. comfort zone actually. Yeah, din nagluwas siya ma'am sa four corners ano. Opo. kaya ako nagagayon na ako magiling kang mga negosyo na dati nagtitinda sana siya ng grocery. Ngunyan igwa na siya nagpapakaon na siya. Iyo ba minsan igwa naman siya ng arog kaining produkto. So sige siyang sabay, otherwise mawawalat ka talaga. Lalo ngunyan tama So, ma'am, technology ngunyan makasakaso ng teknolohiya. Ay, ngunyan. opo. So, number one po talaga na dapat masabayan kang mga, mas kadalasan po paano, kaisipan kang mga, sa radiyota po mga nagbi-business, sa dayot mo siya ngayang negosyo. Dahil nga kita dyan dahil nga kita ma-adapt ngayang kang mga sa system ngayang. Pero actually, ito ang magtatao po Kaipuhan. sa indaki sustainability Yan. kang sa operation po kang negosyo ninta. Kung minsan man ma'am, pag igwanin mga pagbabagong nangyayari, kung minsan ang sarong matibay na negosyante, igwasyan pikapor partner na staying power. Kumbaga, mahiroon lang gabos, digdi lang ako. Aha. Stay di lang ako digdi. Total mas, ma-die down man sana ini. Ay, ang baga partner, naranuan mo po sa mga, kaya ito baga kita, pag gusto taning mga magpalitrato, madyang ka mismo sa mga studio. Yeah, opo. Ngunyan baga, ang cellphone, Nyaw na. ang cellphone ngunyan, pagpapabakal, bako naman cellphone, so camera na. So magayon na ng camera, nagabos-gabos. Pero nahiling ko dyan, sa sarong dako lang sa mall, digdi, dako lang girari parte na nagdinuman sa mga
studio. Kaya lang, ito nga, ni moderno na. Pwede nang ang background mo, yaong ka sa Disneyland. Iyo. Sa mga araw po kaya. May mga So nakaka-adapt technology din. na. Yes. Maski nag-stay put po sila sa nature kang business. Pero so adaptation po Yes. nila talagang continuous pa din. Yan. So improvements. O gano'n mo sana development. partner sa radyo partner. Kung radyo ka lang kaitong radyong So, traditional na Oo mo audio. niya baga, ang radyo mo niyan, may TV na. Aron kayo ni sa to mo niyan, ma'am. Web Di streaming. ba? O igwa nakita. Live stream. Kung masabi ka, ay dai, digdilan kita sa dapat pag radyo warang visual. Ta ini ang definition kang radio. Pero kung araw ka kaiyan, mawawala ka po Mawala ka talaga. sa ano yan. Mm-mm. So ano Yes po ma'am na po. mga nahilig mong mga estratehiya na applicable lalo sa mga sarita bangon yan maliban sa nabanggit mo kasabago. Ano pong mga ibang pwedeng mahirit ni Professor Seth na mga estratehiya diyan na makaadaptar, makaagapay ini mga saritang mga negosyante. Giving lalo the na- challenges partner, Oo. sungunyan. Yan, challenges. Challenges. Yan, ma'am. Halimbawa Siguro po, sir. Mhm. Sige po. Halimbawa Okay po po. ma'am ang sa AI, Sa AI. paano ka anong pwede mong diyan? Pwede mo ining gamiton pabor sa imo Pero pwede kay pa on always on guard ka manggiraray sa mga negatibong impact kain sa mga negosyo. Kasi po ang AI actually dakula din po siyang tabang. Tama. Gigamiton ta po siya sa maray. sa Oo, maayos mong sa paagi. maray. So, let us say for example, dati po baga paano ang nagbabayad po baga kitang mahal pag mapagibong iya kita king mga logo. Oo, Tama po baga kaya na di. Mhm. So pero ngunyan po baga sa gamit po kang AI. So automatic kung ano po ang gusto tang features makakaigwa na po kita na logo. Madali po mag-ibo Dali na king yun mga lang. logo. Mga po kaya sa Kaya tumanggit partner, mapagibo ka sa designer o kaya sa architect o Oo. sa ano yan. Mahal. Mahal ang pagbayad. Ngunyan madali yun lang sa computer o Oo. sa AI. By the way partner, sabay ko ma'am, ano ang gano'n nahiling mong ano yan? Kasi bago baga, importante yung pigapuntang adaptability, flexibility kan mga customers ta. With the advent partner kang generation of today, landing pigapuntang alpha generation na nakahook sinda sa mga computer, sa laptop, sa mga gadgets. Ano ang nahiling mo na dapat adaptation or adjustment sa mga negosyanteng gibuhon? Considering na ini ang customers na ngunyan, ini ang kliyente na ngunyan, yung generation na ini, yung generation Alpha and generation Z. So siguro po ang strategy ta po kasi sir is more on kung ang i-cater ta pong market is more on sa new generation po ngunyan. So di ba ang mas more on. Kaya nga ni po baga sa marketing one of the marketing strategy ta po baga kung paano ang pag-reach out ta sa mga customers is through social media. So ngunyan ang pinakaano po if kaya ta pong maka-provide kisa dirita din pong pagapod ta pong iyan na may system po kasi na digital diyan po kasi po na data po na distinguish clearly. Tiga po ta pong digitalization. Yung parang may app, Applications. Tama. may sa din ang kaking application. So alin ba pwede din po kasi kita sir maka-adapt sa pag-provide po kisa dirita pong application na para po siya sir na Shopee. Parang di ba na kita nga Shopee, Lazada. natatanga ang shopping ngunyan masyadong in demand sa gabus. Yes, oo. So parang kung kaya ta din po baga na mai-adapt yung araw kay itong nature na magigwa po kita through digitalization. Na kung mapa-order ngaya kita, ano na lang, through this app ngaya. Tama. Oo. May sari-sari store ka, may sa dire akong application, laogo Iyo, idigdi ka lang. Tama, partner. Oo. Iyo ba, ma'am, tama yan, mapigtatara mo. Igwa ako nahiling ng mga negosyo na, halimbawa, kaunan siya, igwa siya ng mga specialization, mga specialties. Maski harayo siya sa populated area, pero through the apps, baga ma'am, na nakakabenta sinda tapos pigdadayo partner. Nakaito. Actually ang tiling ko kay ni partner, ini ang saro kan mga maray na nawalat kang pandemic. Nag-survive siya. Nagkamurundag ini kang pandemya ma'am na ining mga online na ini, mga applications, magtitinda online. Magayon man ang naiwala live ski selling, anong sabihon. Actually na-explore maray ma'am sa na-explore partner kang
akan during the pandemic. So, importansya Mas kining online, ulan, partner, ining Zoom. Si Madam, Ayun. naka-Zoom. Naka-Zoom ka, ma'am. Ayun. Dahil ka na nagiging physical eh. Oh, pero nangyari. Oo. Naging na-fortify ining maray. Nahiling ang importansya kanimo ang piga-upod na potential partner Ayun, totoo, partner. kang pandemic. Kaya Oo. dahil man masyado pa dagitan si COVID-19. Ano. Hindi may binalat man So, siya. tama ba? May nawala Talking about kan tina-advantage. partner Yes, baga, po. ang mga negosyante, tama ba? Mga negosyante kaya partner, kabisado man ni ma'am, dahil na pigiling na araw kaning sitwasyon partner problema. Yung problema kang COVID, nahilingin na sa likod kan may oportunidad. Oportunidad, tama. Yan ang, Yes. Tama ba ma'am? Yan ang hiling kan mga negosyante, kan mga Yes po, entrepreneur. naghahanap po talaga kita Oho, sa ano likod po ang kang- pwede tang mahiling na mga opportunities Yan, oo. sa mga sa mga kung ano man Oho. po ang nangyayari actually. Oh, kaya di pigiling Ako partner, ang kiyamundo ko lang sa paborito kong barbershop, nagsara talaga. Nagsara, ma'am, dahil naka-adapt. Oh, di naka Dahil na. Oo. Abo nang yan ni boss. Sabi ko, nahiling ko sa barbero ko, nagtitinda na sa partner Ayun. naman sa Ito bangketa. sabi ni ma'am na pag dahil ka talaga nakaagapay, ma-invest partner sa mga equipment, ining mga mga gamit sa online, digitalization, medyo mabibihan ka mo. Iya Magastos mo talaga. Tama ma'am, mga investment ang araw ka ni, pero in return, medyo makakasustain kita. Mga araw Yes na po. sitwasyon. So mga one time big time investment Mhm. na ito po talaga ang kumbaga pwedeng mag-provide sa to in a long run Tama. ng operation po ng negosyo. Ay, ma'am, aram mo, gusto ni pa ni partner maghapot sa imo. Pero baka may face to pa kita kayo or ano. Yes po. Duman mo na ma'am i-open ang iba pang Ang mga iba pang sekreto. sekreto. Yes Pero po. meantime ma'am ngunyan, medyo mapaaram kita. Well po ma'am sa imong party words pa tabi ma'am. Wala na po, sir. Okay na po. Oh, sige. Kumusta na lang sa imong mga kaano diyan, Yes, ka-co-faculty Sir diyan sa Ronel, Tabaco Juneda, Campus. kay Kidin, Dean. Ronel. Kay Dean. Okay, kumusta mo kayo ma'am ta amigo mo iyan si Dean? Si Dean Yes po. Juneda. Oo. Ongoing po, sir, ang mock accreditation kasi. Parehas mo lang okay, yun. okay. Last guest mo man si Sir na Burser, si Eman. Yes po, Sir Emma. Si pigtukar niya man so barangay business ano yan, BSBMB. Aron kaya. Okay, sige partner. Go na Okay, tayo. partner, sa pangaran ni Thank you so much po. Thank you sa Thank you, pangalan po ma'am. ni Professor Cherry B. Lantican kang Biyut Tabaco Entrepreneurship Department. Ni po sa Edgar Barameda sa masunod na Miyerkules sa programang Pang-edukasyon asin Pangkabuhayan. Salamat po. Ini po si Seth de Matera. Salamat kan sa inyong pagkantamay. Marinaw to po sa Tuya Gabawas. Sa indong nadangog ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan hatod sa Indokan Bicol University Extension Management Division. Kung saan ang kauswagan kan sa tong komunidad iyo ang sa tuyang